we're back. And now, syempre, dahil marites tayo, pupuntahan natin yung mga kapitbahay natin. Tara! Of course, do not forget to bring your key card or else Hindi ka makakapasok. hindi ka makakapasok. Nagbayad ka ng 3,000 para matulog sa labas. Okay, let's go! Oh, don't forget your mask. Dahil saan ka pupunta? Dahil pupunta tayo sa bahay ng ating mga kaibigan. Yung bahay nila sa kabilang village. Yung bahay nila, yung bahay kasi namin is 2 floors. Yeah. So kami nasa 2nd floor. So yung mga kaibigan namin, nandun din sa kabilang bahay. So we are just like in a villa. Oh. Ang arte ko. Ayan. So here's their house. So merong first room at the 2nd floor and at the 1st floor. At meron din nag-vlog na dog. Ayun yung kapitbahay namin na ano. Nice. Yung kapitbahay namin lalaking marite. Okay. So let's look at the girls' room. Oh, hindi ko nag-doorbell kanina. Ay, hindi pa ako walang doorbell, sira. Ayaw ko nila papasukin. Hi! Hello! Pwede na po report! Wow! Sa bahay ko! Ready kayo sa pasok na mga neighbors! So ito yung mga neighbors namin, girls. Yes! Hello! Welcome sa bahay. Akala ko 4 ang gusto nyo. Sorry. Okay. Okay, dahil nakita na natin ang bahay ng ating mga girlfriends, pupunta naman tayo sa bahay ng ating mga boyfriends. Wala nang tao doon. Nung wala ng tao kasi early bird sila. Yan, nandito na sila, nag-iintay of course. Wait lang. Wait lang. Let's go. Kapitbahay tour to. Ayan. Ito naman yung bahay. May-ari namin. ng isang bahay. Ito po yung nagmamay-ari ng bahay. Dito kayo na walang bahay. Wait lang na sa yung card. Hindi pa pwede i-ganun lang ng ano. Nakawala yung card. Ito na pala. So tour tayo ng Hello, ating, Bes. ng ating ano. Welcome sa aming kwarto. Oh. Maliit, char. Maliit. Maliit ang kanilang kwarto. Nakikita niyo naman. Pang mahirap. Kasi, Okay lang, may veranda naman. O hindi. Ah, ito Ayaw. talaga yung ano natin, pakay. oo, ito talaga yon. Mamaya, alam mo na Karen na. Nag-iuwi na. Kunin natin yung isa. Pretty yan, di ba? Pero yung sa amin kasi manipis. Ay. Tsaka maliit. Ay, bakit may discrimination sa Oo. Pero ito yung maganda sa kanila kasi dun sa veranda nila. Harap. front? Pero mas kita natin ang Chocolate Hills. Yeah. Sa kanila naman, kitang-kita yung dagat. Tsaka yung pupo. Buko. At, Dito, Liz. At meron silang ano, tumba-tumba. yeah, for the old age. Ah, kay Lolo. Yeah. Ito, ang saya. Okay, tapos na ang tour natin. Bye!